Mga idol atin pong pag-uusapan ang laban kanina ni na remart Gabaliw kontra kay Michael Bravo, at ganun din ang pagbabalik ni Paul Butler matapos matalo ni Naoya Inoue, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik mga idol, pero pag-uusapan na natin. Kanina nga lang ay naglaban na si na Raymart Gabaliw kontra kay Michael Bravo, kung saan inaasahan ng lahat na mananalo sa naturang laban, ay si Raymart Gabaliw, iniisip ng lahat na madaling laban lang to ka para kay Gabaliw, pero ginulat ang lahat ni Michael Bravo, dahil buong pusong sinabayan si Gabalio kaya dikit ang laban, at nakuha ni Gabalio ang panalo via split decision, at naidepensa niya ang WBO Oriental Bantamweight title at nag-improved ang kanyang record sa 26 win, 1 loss and 21 wins by knockout. Bagamat hindi impresibo ang kanyang panalo, ay asahan natin na sa next niyang laban ay magbabago pa ito para mabigyan siya ng title shot sa next fight, at ang tanging tumalo lamang kay Gabalio ay isa sa ating pambato na si Nonito Donaire Jr. At sa pangalawang istorya ay ang laban ni Paul Butler. So naging matagumpay nga po ang former WBO bantamweight champion na si Paul Butler kontra sa Colombian fighter na si Jason Cervantes, kung saan dinurog nga po ang pambato ng Colombia sa laban nila kanina, at hindi nga po nagtagal ang laban, dahil tinalo ito ni Butler via first round technical knockout, pero bagamat tinalo po ito ni Butler sa loob lamang ng isang round, ay wala namang impresibong bagay sa pagkapanalo nito. Dahil bago magsimula ang kanilang bakbakan ay may professional record ang kanyang kalaban na 12 wins, 31 losses, and 3 draws, na kung saan mas marami pa ang talo kisa sa panalo, kaya kung ay lalaban mo ito sa dating kampiyon na si Butler ay malamang lamutakin lang siya ni Butler. At ito ang unang laban ni Butler matapos matalo sa kamay ni Naoya Inoue. At sa pangatlong istorya ay ang update kay John Riel Casamero. Mukhang wala na nga sa radar na makakalaban pa ni John Riel Casamero, ang dalawang fighter na binanggit ng team niya noon na potential na makakalaban na sina Luis Neri at Rice Alim, dahil kasado na ang laban ni na Luis Neri kontra sa ating kababayan na si Froilan Siluder, nagaganapin ang laban sa July 8 sa Bansang Mexico, at si Rais Alim naman ay makakalaban si Sam Goodman ng Australia para sa IBF Eliminator mamaya bilang co-main event sa laban ni na Team CEO at Carlos Ocampo, ang natitira na lang na pwede niyang kalabanin, ay si number one contender sa Super Bantam, na si Tom Oki Kam ng Japan. Subalit meron usap-usapan na makakalaban niya si dating unified champion na si Murijan Akmadaliev, na huling nakalaban ng ating pambato na si Marlon Tapalis at nasungkit ang mga titulo nito. So hihintayin na lang natin mga lods, kung may kakasaba ang laban ni Kazamero at Tomoki Kamida. Dahil ito kasi madaling maikasa mga lods dahil parehas hapon ang promoter ni Kazamero at Kamida, at abangan na lang natin kung ano maging pahayag ni Kamida mga lods kung kakasaba siya kay Kazamero, dahil ang gusto ni Tomoki Kamida na makalaban si Marlon Tapa Liz dahil siya ang number one challenger sa WBA, na hawak ng ating pambato, hanggang dito na lang mga idol.